Alam niyo ba kung ano yung kalusugan ng ina nila? Hindi, di ba? Hindi naman ako nasaktan. Nairita lang ako ba na parang alam nila lahat? Good morning, Philippines! Even this morning, she's like, "Oh, you get Denny's over here. We'll only get like 3 to 6 over there. Really, you can't even feed these things properly. Let's go there. Backwards. We're 3 to 6 here. You guys are 10 over there. It's not like the sky's gonna open and drop 10 inches on you. You know, it's gonna come gradually. Well, yeah, but I don't wanna leave before that. Okay. Afternoon! Hi! Good afternoon po sa inyong lahat. Oh my God, late na ako nakapag-vlog again kasi na-busy ako guys sa kaka-edit and it's already snowing. The snowstorm is here. You stay here, okay? Stay here. Tignan nyo guys. Snow na naman guys. Oh my God, ang ginaw, ang ginaw. Yellow, really yellow sa kitchen, oh. Oh my God, it's no start. It's no starting. Yee! It's no storm. No, it's 5 o'clock. Akala ni Tami, mga mag-start yun, mga 3:30 now. 5 o'clock start. So, oh my God, I cannot see my baby tomorrow, guys. Nakakaloka kasi, ay. Gusto ko makita yung asawa ko. You know what I'm going to do? Tomorrow morning, I'm gonna get up early, and that's what I'm going to do. I will go outside. I will try my best not to be lazy tomorrow to clean up the driveway. That I can go visit my baby. Akala ko yung ulan, yung snow is nagpadayon. Hindi pala, naputol-putol man. Ay. Nagputol-putol man, guys. Ano bang ibig sabihin ng putol-putol? Nagputol-putol means putal-putal. What? Kain ako nito, lamb. At saka ito, prito na ano. Magdi-dinner na ako, guys, kasi 6:70 na. Sabi ni Tami, pinagalitan ako 2 bisis. Dahil, hindi ako kakain ng dinner. Sabi pa niya, hindi yan makatulong. Yung mga ganun daw. Sabi niya, kain ka ng dinner, kahit konti. Kasi kapag magutom talaga ako guys, kapag mga 10, 11 sa gabi. Na ng gabi. Yan. Wala ako sa ano. Nag-ano lang ako guys. Lalaro. Nagre-record. Nag-i-edit. But blur itong camera ko. Tingnan nga natin kung anong... Hi! Hi! Oh, it stopped. It stopped already. Nag-stop. Ilaw. Ay! Akala ko wala. Akala ko wala. Wrong na naman ako. Tignan nyo. Nag-snow. Ang dami. Guys, I don't know when this is gonna stop. What a good girl. Let's go night up. Up na. Let's go. Okay, up. Good girl. Good girl. You go up. Okay, guys. Oh, I need to charge everything. Because I remember Tommy told me I have to charge everything. Charge what you need to charge. Because of the ice on the tree, the tree will fall down. And then that's it. No more ano for you. Everything is charged. Laptop is charging.
I need to charge this. You know what, guys? This is my cell phone. How do you call that, backup thing? I don't know, pero hindi ko na yan i-charge kasi hindi ko na maalala kung saan ko nilagay yung charger. Ano yan para sa cellphone, yung charge your cellphone, yung charger. Anyway guys, ano na ako, higa. Kasi tomorrow, I will probably wake up early. I always wake up early, guys. Don't get me wrong. I always woke up early. Let's see tomorrow kung ano magaganap. Andito ako ngayon sa computer. Nagre-reply ako sa mga comment. Alam nyo ba? Hold on. Mayroong mga 3-4 mga konteng nagko-comment na parang alam nila lahat. Pero good morning. Kasi good morning naman talaga. Maayo naman yung okay naman yung morning ko dahil dito masaya ako. Nandito ako sa bahay ng biyanan ko. Kasama ko yung asawa kong supportive. Itong video na to is tungkol ito sa in-upload ko na about, nagsishare lang ako. Ako mahilig ako mag-share, okay? Baka hindi na talaga ako mag-share. Magbablog na ako at hindi ko na i-share yung live. Kasi ang daming yung mga magsasabing, oh, kailangan talaga. Dahil nagsishare ako about sa biyanan ko. At kung sino magbabantay, anong desisyon, bakit hindi ako yung mag-alaga, ganun-ganun. Kung naman kayo, alam ba ninyo lahat kung bakit napagdesisyonan na nila, okay? Nila, yung mga anak nila. Kung bakit maghanap sila ng talagang makakatulong sa kanya. Yung talagang tutok at saka talagang alam kung anong dapat gawin, kung anong mangyari. Alam nyo ba kung ano yung kalusugan ng ina nila? Hindi, di ba? I-share ko ba dito lahat ng detalye? Hindi. Makapag-husga kayo na ayaw ko lang talaga bantay sa body language. Kung ganun yung body language ko, ayaw akong magbantay. Naluka ako sa inyo. Alam nyo, ready naman ako sa mga harsh comment na yan. Mga harshy, mga judgmental na hindi pa talaga nila alam. Nag-judge na sila, alam ba nila lahat? Nakikita daw nila sa body language ko. Alam nyo, hindi ako nagno-no. Hindi ako nagsabi na ayaw ko bantayan. Kasi alam nyo ba, noon grabe yan. Yung biyanan ko, ipaalam ko lang sa inyo para malalaman nyo. Hindi naman kayong lahat sa mga nagko-comment lang dyan na parang makapag-judge na hindi ko gustong magbantay. Alam nyo noon, mas grabe siya noon, girl. Alam nyo ba? Nasabi ko ba to noon? Hindi ninyo alam. Grabe yan noon. Kaya nga siya ngayon na hinaan ko yung boses kasi andun siya sa kitchen. Dahil nagrabe siya noon before siya okay? Nagrabe siya noon. Alam niyo ba? Gusto ko lang ito i-share kasi parang, alam niyo, wala akong pakialam. Hindi ako gustong magbantay. Wala akong nagawa. Asawa naman ako. Ano po kayo? Kayo, kung may asawa na kayo, nabantayan ba ninyo yung biyanan nyo? O, nabantayan ba? Kahit ina ninyo, nabantayan nyo ba? Biyanan ninyo, nabantayan nyo ba? O kayong nagko-comment ng mga ganon. Kung mga single pa kayo, tignan natin kung mag-asawa kayo. Talagang maalagaan ba ninyo yung biyanan ninyo na kahit ano nang pinagsasabi sa inyo. Tignan natin kung maalagaan ba ninyo siya at saka talagang alagaan. Ako kahit ganito ako, kahit sobrang maldita ko at siya din maldita, inalagaan ko yan, alam nyo ba? Sa isip ko, protektahan ko yung biyanan ko. Kahit ganun yan. Kung sino manakit, saktan ko din. Noon, napunta yan sa hospital. Dahil gusto ko na siyang pumunta sa... Alam nyo ba na masakit, hindi siya makagalaw noon? Nahulog yan sa katri, hindi siya makagalaw. Ang nangyari, the doctor did something wrong. Okay, the doctor did something wrong. Gumaganon-ganon na yan, hindi na makakain. Sinong nagbantay sa hospital, pabalik-balik the whole day, night. Whole day ako dun. Hanggang sa last, mag-close na yung mga palang walang bisita. Sinong andun? Ako. Yung mga anak asan? Trabaho. Diba? Trabaho. So, sinabi ko lang ito para malaman ninyo na ganun. Na sabihin ninyo na wala akong pakialam, asawa ako, na hindi ko siya bantayan. Ako yun, kahit maggalaw-galaw na siya dahil sa medisina.
Pinakain ko yan ng husto doon. Ako ang pinakaunang nakailo. What? Nakahugas ng private part niya ako. Naisip ko ako yung hindi talaga anak. Pero ako yung unang nag-alaga na yung ina nila isobra. Kasi yung asawa ko hindi man yan pwede mag-ilo-ilo sa lubot. Ito talaga yung YouTube, no? Ready naman ako, hindi naman ako nasaktan. Nairita lang ako ba na parang alam nila lahat? Uy, alam pala nila. Hindi ko alam yun ah. Alam ninyo lahat yung mga pangyayari. Parang alam ninyo kung sino ako. Yung galaw ng katawan ko. Nalaman din ninyo na ayaw ko magbanta. Kaloka. Alam ninyo. At saka hindi naman ako yung dapat magdesisyon. At saka gusto ng anak nilang babae na doon siya. Yung responsibilidad andun pa rin. Kasi kung walang katulong doon pa rin, pupunta ako doon, kukunin ko, dalhin ko sa mga, kung wala sila, kung may lakad yung kapatid, parang anuhan ng responsibilidad, parang share-sharean lang, i-share-share. Sinishare ko yung life ko, dapat, diba, reality yung life ko dito, sinishare ko. Hindi man lahat, pero meron akong sinishare. Alam nyo ba, kung 24 hours ko i-vlog itong life ko, malalaman na ninyo lahat kung anong mga nagaganap. Pero diba, few minutes lang in a day. Mga few minutes lang yung sinishare ko. At yes, sinishare ko kung anong mga kaganapan. Pero hindi ko na dapat i-share yung lahat-lahat, kalahatan talaga. Nalubat na nga yung camera ko, nagalit na kasi dami kong satsat, diba? Sabi pa niya, dami ko daw sinabi. Iayaw ko naman lang talaga daw mag-alaga. Kaloka. Tignan natin kung kayo. God bless you, girls. Hindi kita kilala at hindi mo rin ako kilala. Hindi ibig sabihin na nagbablog ako. Hindi lang yung isa, mga tatlo or apat yung nagko-comment na ganun. Yung kalusugan niya, yung iniisip, hindi kung sino yung magbabantay at kung sino yung libre. Kalusugan, girl. In the morning yun na nababasa ko na mga body language ko. Hindi ko daw anuhin yung alagaan yung biyanan ko or doon sa bahay. Sabi ko, pwede naman sa bahay. Pero napagdesisyonan na nila, hindi naman ako yung anak. Yes, kinausap ko yung asawa ko para hindi siya magigilty talaga na guilty. Sabi ko, ano din yan, yung hindi naman natin siya pabayaan talaga. Sabi ko na ba, diba? Hindi namin siya pabayaan. Kukunin naman namin yan kapag may mga lakad. Kasi yung kapatid ni Tami na babae, may mga lakad-lakad yan. Di kukunin namin. Kung andun siya sa bahay, di punta yung na sa bahay. Diba? Ganun lang naman. Hindi ibig sabihin na doon na siya. Hindi na siya, bawal na siya pumunta sa bahay namin. Oo, hindi naman talaga kami magkasundo. Pero hindi din kami magkaaway, guys. Yun lang yung tandaan ninyo. Hindi din kami magkaaway. May mga ano lang talaga. Konting tek, ganun. Konting tek-tek. Pero hindi kami magkaaway.